Marami ang iyan. Gawa ng Robert yan. Ay, ano utang ko siya. Marami utang ko siya. Ang pinag-utang. Super baka ngayon guys. Hold up. Hold up. Tapos tahimik lang ako kasi si mama. So mga magkakapatid nasa labas. Tapos may dumating na ayuda. Ito, yung bigas. Tapos wala siyang nakalagay na pera, pero ang gagawin ko, lalagyan ko ng pera para pagbukas ni mama. Makikita niya may pera. Nasabihan ko na yung mga auntie ko. Tara. Ito kasi naman yung pakatay mo. So yun guys, nakita niya lang biglang pumasok sa tao. Siyempre alam rin pakita ko. So yun guys, naisip ko lagyan ko ng pera. Tapos sabi namin bigay ng kandidato. Guys, set up ko na tong camera. Set up ko na dun. Kasi lalabas ako. Tapos, after nun, kukunin na ni mama yun. Kukunin na ni mama dun. Ito. Tara. Target locked. Pwedeng green na plain, pwedeng may floral, basta green din, ano? Basta green. Combination of white and green. Ay, wag lang yung, basta say more on green. Dominant green na tumana. Tap. No. Alon sa amin, green na. Singa. Nandun si... Iman sa inyo. Basta wala Oy, yun. sister. Ayaw po. Mana ini? Sister. Mana kulay? Wala tanay. Ate Walay, poison ano, para walay. kinay. Pero akila maingala. Pero apili dapat ang... Sino yan? Ay, sila 10. Ay, sa Galing. Galing. Galing po doon sa Dagupan. Ibigay mo sa akin. Itim-itim na kayo. Ay, napaitim sila lahat. May sasakyan pa kayo. Sasakyan. Hindi, may yun. Pero, apili, depende siguro, no. Akaot mo man, swerte. Wala ayudan, kwartag sa may bulas. Ayuda. Diyan si senior citizen. Diyan ide. Ayuda senior citizen o diyan seeker? Nalam namin si Ide. Nalam mo lang te. Nakarumanat mataakal kami at Miss Monsika. Sola. Wala. Miss Monsika, Sola. At mo na yaren sa Ande, nangyayari. sikat. Hindi, wala ko may karga to. Ay, takwa na yun. No, naswerte mo, sister. Ay, kapatong buka. Naglalaban ko. Puta. Wala. Okay, ito na lang. Wala na Sa yun. yung mawalay. Ano, sinakta mo sarili mo? Dapat to para bakit may wala niya yan na panoon nato pa ng pangit. Wala ibabaga. Nalasi. Abi mo dyan. Wala ko si Ide. Si Robert ka. Wala ko si Ide. So kapag kayo wala karga. Ato na lang. Ande, atan manaya. Ano yan, mama? May garang kilo yan. Tapat dirang siguro talo. Pero akila maingal, no, wala na lang. Pag-akpagan tayo lang. Senior. Senior, so wala? Senior? Di ba araw? Nakurang! Tamparo sa pagsular! Oh? Wala mo ang niya. Gawa ng Robert yan! Ano? Ano utang to siya? Wala utang to siya? Magaling pinag-utang to. Kayo. Wala namin. Tignan nyo. Ayuda. Wala kami gawin. Wala po. Tignan nyo ba? Tignan nyo. Amin na pa. Okay, tiyak. Okay, balas ko. Pagulong ko lang. Okay, balas ko. Nilapag. Dahil na.
Pinakawala namin. Anting aliwan namin. Ante, 1, 2, 3, sa prank. Hindi ng kulaman. Utang to sa iya. Wala utang to. Sinilang lang sinil. Bigaran. Utang to. Dikitan. Hindi, aya itong kulat preo yun tayo. Tama ka. Walang baba na. Araw lang kula, araw lang ko. Oh, Pike. Mga piki naman. Piki. Ito mo pa. Ang panapila tayo mula sa'yo, agabi makasabit sa Araw lang kula. Hindi. Ay! Nang may itam kang malasit sa kayo, pan wala sa likod ko na! Diyan, aliwan pike. Aliwan amin, swerte, alpuno. Aliwan amin, puno. Aliwan amin. Di na, pabilangan tayo. Ayun, pabilangan tayo. Iikot ko tayo. Tala, tadi. Yan. Treasurer, araw man ko lang kay treasurer. Ilat ipapagatakan ng utang. Wala utang to siya, kapaypayang lasa. Kaduin mo. Awiya, dito putan ira. Punta ka lang dito. Swertean. Punta ka lang dito. Punta ka lang dito. Punta ka lang dito. Oy, sa prank kayo. Bong tempa kayo. Pawil ka na dyan! Pawil ka na dyan! Pawil ka dyan! Hindi, check na yun sa kanya. Kanta ka muna. Ay, boy, yun na po yung bulas na kuya doon tadi. Wala utang to siya, kinababayan mo na. May kantahin nyo si lolo nyo, dali. Hey, babayaran. Dapat may sayaw. Dapat may sayaw. Labi ba saya-saya? Oh. Sige na, ako. Ito ang imbita. Sinabi, nampakin si kinakwarta si Renz. Kami dyan lang. Dali ko ninyo. Tig 50 kayo. Oh. Malay nyo, kalahati pa kayo. Ayaw na. Oy, bibigay ko na. Ayaw na. Tukso. Video kiyo. Dali na, seryosin. Oh. Ah, thank you. Ang babarat ninyo, lolo. Buhay bulas na. A few moments later. Basta more on green. 1, 2, 3. It's a prank! Kayo. Ma, yung 1,000 yon, ano ko yun, tawag doon, regalo ko sa'yo yun, sa'yo na yun. Oy, pera ko yun! Hindi, okay. Regalo ko na yan, yung 1,000 yun. Sa'yo na lang yun, oh. Sa'yo yan yung regalo ko sa'yo. Balita. Ipapabalita. Ayan, sa inyo na yan, huwag nyo na yung bibigay, ah. O, sa'yo na yun. Bayaran mo nga. Anong bayad? Pera ko yun! Anong pera ko yun? Huwag ka. Ayun lang. Kinuha ko sa wallet ko yan. Sa'yo na lang yung mama, regalo ko yan sa'yo. Bilas kayo. Ito mo lang. Treasureras na. Tasok pa nga isa prank. Oh, bigay, ambag nyo na yan, sana ambag nyo na yan sa, ano. Decision pera ko to, mama. Hindi! Yan na yung ambag natin sa ano, palaro. Ay, mamiso. Hindi. Ante, tinatawanan niya. Hindi! Yan na yung regalo ko sa'yo, ha? Wish kayo. Pagkakalipat kang siray. Oo, yun nga, 1,000. Nagtrabaho ako na 1 linggo. Kakain. Katumangan ako ano nun. Ang team yun rin ay bulastot si Manili. So ayan guys, natapos ko na yung vlog natin, yung prank natin kay Ma. Ma, kamusta? Binigay ko yung 1,000 yun ah. Pinas ka. Oh, binigay ko yun ah. Regalo ko yun sa'yo ngayong Pasko. Ano ka? Oh, binigay ko yun. Kulang pa yun. Anong kulang? Binigay ko yung kunin mo dun kay ate. Kunin mo na kinuha niya. Oh, kunin mo dun sa kanya ha. Mama, kunin mo yung 1,000 sa kanya. Kinuha na nga niya eh. Binigay ko yun. Oh, di ba? Bigay mo yung 1,000. Namaya. Oh, yan. Very good. Ayan guys. Oh, ganyan ang mang-scam. Di ba? Mayroon tayong instant, tayo agad yung may... Ako, ikaw, o di, ka, bahala ka. Wala pa akong pamasko. Dapat, hindi. Yung 1,000 yun, di ba? Wala akong pamasko kay mama, kaya ang ginawa ko na lang, in-scam ko si ate. Tapos, yung 1,000 yun sa kanya yun eh.
So ayan guys, tara, ay dito tayo, batiin natin sila. Merry Christmas. Batiin natin sila ha. Merry Christmas ha. Wait lang guys, wait lang. Done. Para sa inyo lahat. 1, 2, 3, go. Merry Christmas and Happy New Year. Soon up. Peace out.